Hello guys! Welcome to Inday Cooking! For today's video, magluluto po tayo ng Spanish bread. Ito po ang ating mga ingredients. Flour. Gagamit po tayo ng 3 and 1/3 cup of flour. 1/3 cup of butter or margarine. 1 cup of milk, warm milk. 1 tablespoon of sugar. 2 tablespoons of levito or yeast, half teaspoon of salt, and 1 piece of egg. Tara, samahan niyo po akong magluto ng Spanish bread. 1 cup of lukewarm milk. Kailangan po yung hindi naman masyadong mainit at hindi rin malamig na gatas para sa paggagawa ng Spanish bread. Yan, lagay lang po natin dyan. Then, kailangan din po natin ng 1 tablespoon of sugar. Then, kailangan din po natin ng yeast na 2 tablespoon. Hintayin lang po natin siya. Haluin lang po natin. Then, iiniwanan po natin ng 10 minutes para mag-activate yung yeast natin. Haluin lang po muna natin. Then, iwanan po natin ng 10 minutes. Hintayin lang po natin magpaalsa yung ating yeast mag-activate. Yan. Ngayon po, iwanan po muna natin ng 10 minutes para po mag-activate po yung yeast natin. Then, saka po natin balikan. After 10 minutes po, activate na yung ating yeast. Ilagay na po natin yung ating 1 egg at yung ating 3/4 of butter. Haluin lang po natin. Then, isunod po natin ang ating 3 cups and 1/3 of flour. Ang ating salt. Then, ilalagay na po natin ito sa stand mixer.
After 1 hour, ito na po yung ating dough ng ating Spanish bread. Tingnan natin siya. Ayan na siya. Then, i-punch lang natin para matanggal po natin yung gas sa loob or air. Ayan. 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 Ito-transfer na natin siya dito para masa na. Then, saka po natin siya lutuin. So, ilagay na po natin sa ating oven at lutuin lang po natin ng 20 to 25 minutes sa 170 degrees Celsius. For 20 minutes po, eto na ang ating
Spanish bread.